Magluluto po tayo ngayon ng ng adobo. So bali nagiwa na po ako ng sibuyas, bawang, at saka po ito, lemon po ang gagamitin ko po. Tapos ito na po yung baboy na gagawin natin ng adobo. Nagiwa na rin po ako ng patatas. Ito na po yung toyo, paminta, saka syempre mantika po. Yan. Lalagay na po ako ng mantika. Ayan. Sakto lang po. Depende po sa inyo kung gaano karami. Minsan may gusto po kasi na mas marami mantika. Lalagay na po tayo ng sibuyas. Luluin lang po na. Mahina lang po yung apoy ko. After po, ilagay po tayo ng bawang. Luluin lang po. Natin yung baboy. Luluin ko lang po. Ayan na po siya. Maglalagay na po tayo ng toyo. Aliyan po. Nakuloy na po siya ng konti. Malambot na po yan. Babawunin natin bukas yan. Lagyan tayo ng paminta. Alu-aluin lang natin siya ng konti. Manyaman! Po, silagay po natin yung piniga kong lemon kanina. Yan. Lemon po ang linagay ko kasi parang mas masarap pa yung lemon kaysa dun sa kalamansi. Yun lang, para sa akin lang yun. Pero kung gusto niyo pong kalamansi yung gamitin niyo, pwede rin po. Lalagay naman po natin yung patatas. Yan. Yan po yung patatas natin. Po. Lagay lang na alu-aluan lang po natin siya ng konti. Yaman. Yun. Ito na po ang ating adobo. Yun. Mamanta na po.